virtual kwentuhan at kulitan. Oh, green and red! Be productive by coming up with our own business. Always remember that God is good. Take a break to pause, to relax. Hindi ko mabilang! Ang dami! Carry natin yan! Dahil level up na ang bonding natin online. Showbiz crush ko si Zanjo. Stay connected sa mga paborito mong artista. Tuloy-tuloy pa rin po yung process of learning. Ano yung theme song nila nung boyfriend niya or girlfriend niya. Got it because may meaning sa akin. Marami akong sana sa buhay. 18 Blackpink merch. Watch the play and have fun with yung new normal. Sana. Ito pa actually yung room ko. So, ayan. Pretty siyang tingnan, pero masarap. Social distancing. Ako! All these and more only on Kapamilya Chat. Kapamilya, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapamilya natin all over the world. I'm Jeremiah and welcome back to Kapamilya Chat. Kapamilya, we are now streaming live via Star Magic Pills, that abs-cbn.com/chat. At syempre, live na din po tayo sa ating mga official social media Facebook page at syempre sa ating YouTube page. This time around, grabe, finally mga kapamilya, her time has come. Ito na ngayon pinaka-isa sa mga inaabangan natin mangyari na gawin niya talaga. Nako, excited na ako malaman pa kung ano pa mga dapat natin abangan at excited na din. I'm sure kayo mga kapamilya na makakwentuhan siya this Wednesday evening. Welcome na natin, Philippine Soul Diva. We have here Clarice De Guzman. Hello, hello, hello po mga kapamilya. Hello po. Hi, Jeremiah. Hi, Ate Klang. Magandang hello. Araw sa iyo. At syempre, ito na nga, finally, her maulang time. Maulang araw. Oo, medyo maulang araw tayo. Oh. So, sana lahat ng mga kapamilya natin ay safe, syempre, di ba? Dahil tayo nga ay medyo nakakaranas ng pag-uulan ngayong araw. Pero nako, atik lang, hindi ko na patatagalin kasi isa ako dun sa parang mga nag-abang nung time na, I remember sa tawag ng tanghalan, di ba? Parang nabanggit ni Miss Vice nga na kumbaga talagang game siya mag-produce ng concert ni Clarice. How do you, balikan lang natin, how do you feel nung sinabi ni Meme Vice yun na parang kumbaga game siya mag-produce ng concert? Ano yung naramdaman ni Clarice? Siyempre, na-overwhelm ako and tuwan-tuwa ako bilang nanggaling nga sa isang vice ganda kay Meme, di ba? Para sabihan kanya ng such, ano, no, yung mga nakaka-touch na words na para bang maisip mo na, wow, deserve ko ba yun? Ayun. Nakakatawa, siyempre. Actually, noong una, akala ko as a joke lang. Diba? Alam mo naman si Meme, maloko. Akala ko joke lang. So, hindi ko yung inakala na as in, ipaprocess agad siya. So, ito na nga, finally, di ba? So, nakakatuwa. Paano, atik lang? Kasi sabi mo nga, kumbaga, akala mo, nagjo-joke lang knowing Meme Vice talaga. Paano mo nalaman na parang, ha, seryoso ba? Tutuloy ba talaga? Paano yung naging process? Oh, di ba, naalala ko, bigla na lang may nag-message sa akin na may nag-contact na sa akin sa team ni Meme. And yun nga, na talagang seryoso daw si Meme. And tinatanong na ako sa mga available dates ko. So, ayun na, pumasok ko sa isip ko, oh my God, totoo nga. Kasi seryoso nga. May mga dates, may mga tinapa-block off na eh. So, sinabi pa na seryoso nga daw si Meme na sa pag-produce ng concert. So, ayun, nakakatuwa, diba? Nakakatuwa, nakakataba ng puso. Grabe. Pero, how do you feel, Etik lang na, kumbaga, syempre, you've been in the industry for quite some time. Pero, now, in less than a month, finally, mangyayari na your first ever major solo concert. Syempre, excited ako. Excited ako na yun nga, magkakaroon na ako ng first ever major, as in major concert. Excited ako na mapakita sa mga manonood yung mga inihanda namin mga numbers, syempre. At the same time, kinakabahan ako. Mm-hmm. Kinakabahan ako. So, pero yung kaba na alam mo na nagibigay sa'yo ng ano na para mas galingan ko pa, mas you will. Mas, mm-hmm. Oh, 'di ba? Mas mag-prepare pa. So ayun. Excited ako para po sa mga manonood. Ayun nga. Her Time ang title ng iyong first major solo concert. Paano nabuo yung kumbaga yung title ng concert ni Clarice? Actually, madami kaming pinagpilian sa meeting namin ng mga choices ng title na pwede. And eto nga, marami naman nag-agree ng Her Time. Diba? Sabi nga, Her Time. Kaya galing Showtime. Her Time. It's your show. Showtime. Her Time. Her Time. Siguro nga, na finally, eto, diba? Kasi mga past concerts ko as a group or as may iba kong kasama or may solo ko na hindi naman sa malaking venue. So, eto na nga. Siguro, Her Time. My Time.
Finally, di ba? Pero, syempre, etik lang. At isa ka din talaga sa markado nung Your Face Sounds Familiar days mo talaga. Syempre, kayangan man. Ikaw, nanalo talaga. Makakaasa ba kami na kumbaga may mga ganong prod kaming aabangan na may mga parang gagayahing artist or mga sound ng different artist talaga? Syempre, magaganyan tayo. Hindi mawawala yan. Magkaroon tayo siguro ng konting pa-sample. Mm-mm. But, hindi lang yun, meron din kami syempre mga pin-repair na hindi ko naman usual na kinakanta or na pa-perform sa ASAP, mga mm-hmm. sa mga show, so ayun. So, marami talagang dapat ding abangan. Madaming pasabog sa her time talaga, di ba? At lang, papaano yung kumbaga as early, kasi sabi ko nga, di ba, parang less than a month, November 18, magaganap ang concert mo. Paano as early as now yung nagiging preparation mo? Ikaw ba may rehearsal na mga... Paano naghahanda? So far, magkakaroon pa lang kami ng band rehearsal siguro by next week or next week after ng week na to. And of course, nag-aano pa kami, brainstorming ng mga lineup, ng mga songs. Kasi gusto ko nga syempre bilang first to, gusto ko hindi yung usual, kumbaga hindi lang usual na kinakanta sa mga concerts. Gusto ko rin yung mga songs na comfortable ako. Na, 'di ba? Hindi lang yung basta mga songs. Talagang ano kami, brainstorming, nagsasuggest ako, may mga gusto ko, may isip ako, ganun. Very hands-on talaga, 'di ba? Oh. Sino yung mga dapat abangan ng mga guests? Pwede na ba or kahit konting pa? Hindi pa ata siguro. Ayan, announce namin soon. I think magda-live kami for announcement ng mga guests. So, abangan ang mga makakasama sa Her Time Concert. Pero kinonta ko na si Beyonce kahapon. Ay, oo. Oh. Ayan ang abangan si Beyonce. Si Queen Bee. Ang duran-duran at minudo, nandudo. Ayan. Ang daming dapat abangan talaga. Pero ito, kidding aside, etik lang. Ikaw ba? Siyempre, we all know naman yung kumbaga naging journey mo from The Voice noon na talagang hindi rin kumbaga naging madali na na-reach mo yung peak talaga ng career. Was there a point in your career, etik lang, na naisip po na parang, wait lang, baka kumbaga kailangan ko na mag-step back dito sa music career ko, kailangan ko na ibang path na i-take. May ganong point ka ba? Paano na over? Yes, siguro. Minsan may maiisip kang ganong time na siguro iniisip ko na parang, siguro hindi ako para dito or may ibang path na para sa akin. May ganong point eh. Kumbaga sabi nga nila, may mga phase na ganon. May mga phase na ganon na... Lalo na yung dumaan yung pandemic, 'di ba? Mm-hmm. 'Di ba? Industry natin yung talagang sobrang naapektuhan and ang tagal ng break, kumbaga mapapaisip ka talaga sa mga bagay-bagay, magko-contemplate ka talaga at ayun nga, fortunately biglang sa pandemic na yun during yung mga time na parang as in down tayo. Mm-hmm. Nagkaroon ng Your Face Sounds Familiar. So ayun nga. Talagang hindi rin naman talaga nagpapabaya si Lord, 'di ba? Grabe, na-blessed pa rin talaga. Pero now, yung kumbaga, syempre, you are part of tawag ng tanghalan as kumbaga isa sa mga hurado na pinakikinggan talaga ng mga contestant. How do you feel, Atik lang? I know, natanong na din naman sa ito before na, kumbaga, syempre, before nag-start ka as bilang contestant din, now, kumbaga, ikaw na yung sumasala sa mga awit kung sino yung karapat dapat. How do you feel na parang, alam mo yun, dumating ka na sa point na ikaw na yung nag-judge or namimili talaga? Syempre, tuwing nanonood ako, may mga nostalgic moments pa rin na parang, lalo na pag nakikita ko sila yung mga kinakabahan, naisip ko, "Megan, alam ko yung nararamdaman nila, alam ko yung feeling nila na hinihintay nila yung announcement, alam ko yung feeling na hinihintay nila yung turn nila na kumanta, alam ko yung feeling na ganoon." So, nakakatuwa na parang nababalikan ko yung mga experiences ko before and ayun nga, at the same time, I feel blessed na this time ako naman yung magiging way para sila naman, yung mga new generation naman na papasok. Kumbaga, ako naman yung magiging part para maabot naman nila yung mga dreams nila. Di ba? Yun. Magiging nakakatawa, guide. Nakakatawa, syempre. Dati pangarap ko lang din yan eh. Maging hurado, sa ano, nung bata ako, gusto ko maging judge ako sa mga ganyan. Pero syempre, ano na lang yung advice or tips na mabibigay ni Clarice sa mga kapamilya natin na kumbaga syempre nangangarap din na magkaroon ng spot sa industry? Ayun, siguro maging handa lang. Maging handa. Hindi naman, kumbaga marami ka pagdadaan ng rejections, marami ka pagdadaan ng mga lubak. But still,
maging handa ka lang, kumbaga magmaniwala ka lang sa talent mo, huwag kang tumigil. Hanggat alam mo na magaling ka, lumaban ka, kumbaga sumali ka lang. Kung may mga failures man, gawin mo lang siyang motivation, 'di ba? Mas galingan mo pa. And when it comes to singing naman, siguro 'yung mga gustong maging ano talaga, sumali sa TNT, just always sing from the heart. Kasi doon talaga kami nakukuha pag kumbaga 'yung na-express nila yung kanta at yung pag-i-express nila is tumatago sa aming mga hurado. Doon talaga kami nadadala. Pag yung dito na talaga sa puso. Puso. Oo. Ayan na nga. Ayan mga kapamilya, straight from the heart of Clarice ang advice and tips na ibinigay. Pero nakakatuwa kasi syempre we all know na si Clarice is a living proof din talaga ng ganong pangyayari na kumbaga syempre hindi nga rin naging madali yung journey niya. And now finally after years of waiting, she'll be having her first ever major solo concert. Atik lang, invite mo na ang ating mga kapamilya na bumili na ng kanilang tickets para sa iyong upcoming concert. Go ahead. Yes, mga kapamilya, sa lahat po ng nanonood ngayon sa Kapamilya Chat, iniimbitahan ko po kayo sa aking first major concert this coming November 18. Malapit na po yan sa New Frontier Theater sa Cubao. Ayan, marami po akong inihandang mga surprises para sa inyo lahat. And sana magkita-kita po tayo. And you can buy tickets po via Ticketnet. So sana po makabili na kayo habang may mga tickets pa. Ayan. Mm-hmm. Sinada mag-e-enjoy po kayo dyan. For sure, atik lang. Nako, supportahan natin ang ating soul diva, Clarice de Guzman. Thank sa kanyang you. First ever major solo concert, Clarice Her Time, November 18, 2022. Mga kapamilya, buy your tickets now. At syempre, nako, para sa ating mga Facebook Live viewers, lipat na po kayo sa ating YouTube channel or sa ating official website dahil may mga challenges tayong inihanda for Clarice de Guzman. Kaya naman, Facebook Live viewers, lipat na and see you guys there. Bye! Bye! Ito na, dire-diretso na tayo. Atik lang. This time around, ito naman ang ating Kapamilya Chat First. So, pag-uusapan lang natin ang mga first ni Clarice de Guzman. Let's start with our first question. Ito. Ano yung first K-drama series na pinanood mo at talagang na-hook ka? First K-drama series. Siguro no, bata, nung bata, actually hindi ako masyado mahilig manood ng series ha. Nung bata ako, kung yung first lang, nung bata ako siguro mga high school, yung ano, Full House. Pwede ba yun? Ay, very throwback. Oo, si Mama Bear. Diba may ganun-ganun pa yun? Oo, pero sa ngayon, siguro yung ngayon na latest siguro sa Netflix, yung ano, Hello by Mama. Ayun, grabe iniyakan ko talaga yung series na yun. Ang ganda-ganda. Ayan, Hello by Mama. At saka Full House na nakaka-throwback talaga ang Full House. Susunod, first out of the country trip, saan nagpunta si Clarice? First out of the country trip, sa US. Ay, wow. Well, yung US na yan, after pa ng The Voice yan. So, ano na ako. Yung first time ko yun, after The Voice. As in, top 4, nagpunta kami ng US. Tour agad sa US. Oo, sa New Jersey tsaka San Francisco. So, social agad, diba? US. Oo, kasi diba, kadalasan talagang start mo na sa Hong Kong, ganyan. Oo, yung kumbaga, ganyan na sa Clarice, US agad, mga kapamilya. US of A. Oo, diba nga. Susunod, first TV show or movie na nahook ka. Dito naman tayo sa mga local TV series naman natin. TV or movie. Madami! Sobrang dami. Bata pa lang ako kasi lagi nanonood na ako ng mga teleserye sa EBS-TVN. So, hindi ko na maalala. Bilang yung nanay ko, yung mama ko, sobrang fan ng mga teleserye na grabe maapektuhan. So, syempre kami bilang nakikinood lang kami sa kanya. Ano, as in, nanonood din kami. So, sobrang dami. Hindi ko na maalala. Nahuhook din talaga, di ba? Oo, as in, inaabangan din talaga. Yes. Susunod, ano yung first recipe na na-master mo sa kitchen? First recipe na na-master sa kitchen siguro, ang first time kong tinry nun is sinigang na baboy. Sinigang. Pero atik lang, ikaw ba talagang kumbaga mahilig kang magluto kapag ka may time? Oo, mahilig ako magluto kasi mahilig din ako kumain. Ayun and naman din talaga. Parents ko kasi mahilig din magluto bilang yung papa ko nga, yung work niya before is chef siya sa barko. So, oh, wow. So, ayun, naman na din siguro. Bilang mga napapalibutan ako na mahihilig magluto. Mga husay, magluto talaga. Ayan. So, sinigang na baboy ang na-master talaga.
susunod, ito, first performance mo pagdating sa pagpa-perform naman? Like singing, ano yung naaalala mo after The Voice? Sige. After The Voice? Sa ASAP na. Ayun, yun nga, very lucky din kami actually na after The Voice, na-absorb na ako ng ASAP nun. So, di ba, hindi naman lahat na bibigyan ng ganitong chats. So, yan, after The Voice, dun, ASAP. ASAP na. Mm-hmm. Ayun na nga. Susunod, first song sa playlist ni Clarice. Yung kumbaga kahit wala sa naka-lineup na kanta, eh, ayun, isa-search at papatugtugin talaga. Well, ako kasi medyo old school ako sa mga songs. Hindi ko masyado mahilig. Hindi naman din mahilig, pero masyado akong fan talaga ng mga old songs. And lalo na siguro yung mga songs ng The Beatles, Chicago, Bread. Mahilig talaga ako sa mga old souls, old songs. So, dun talaga ako. Yun yung mga playlist ko na hindi pwedeng mawala. Ayan, old soul ang ating soul diva, di ba? Ilang malapit na ang All Souls Day. Eto, susunod atik lang. First thing na pinagkagastusan mo nung una mong matanggap yung payout sweldo. First thing na pinagkagastusan na payout. Well, nung The Voice naman siguro may nakukuha naman kami nun. Kahit hindi pa yung finals nun. Siguro, ang mga naging ano ko lang nun, naging kasayahan ko nun, yung tinitreat ko yung family ko. Kumakain kami sa labas. Ayun. Yun yung mga talagang maliliit na steps no na tuwan-tuwa na ako. Na tuwing ako yung malilibre, ako yung magbabayad. Siyempre, sanay naman ako na mama ko magbabayad. Magbabayad. So yun na yung mga kasiyahan ko before and until now. Ganun din naman. Yun din yung mga kasiyahan ko na mga simpleng bagay na napapasayo ko yung mga family ko. Yun yung mga payback time talaga. Oo, di ba? Ito, last question. First celebrity crush ni Clarice sa kapamilya natin. First celebrity crush? Well, siguro si Samuel B. Gwapo-gwapo kasi ni Sam. Mabait pa. Pero nagkaroon ba ng chance at iklang na kumbaga magkasama kayo sa ASAP? Or talaga? Oo naman. Si Sam. And alam niya rin na crush ko siya kasi niloloko ko dati nila Coach Leia. Kaya nang-aasar din si Sam noon. Sinakyan na lang talaga ang pagiging crush kay Naku, ayan na nga. Diyan nagtatapos ang ating kapamilya chat first with our soul diva Clarice de Guzman. This time around, datik lang. Siyempre, hindi namin palalagpasin ang pagkakataon na matutunan kung paano ba ang technique ng ating Philippine soul diva pagdating sa kantahan. Paano yung vocalization ni Clarice de Guzman? Naman ako yung technically wala ako yung formal singing vocalization ng mga scales or ano lang talaga mahilig lang ako tuwing kakanta ako yung gumaganon ako parang ewan ko hindi ko alam kung ba't yung nakasanayan pa yung ginaganon ko tapos i-spread ko lang yung mouth ko yung ibubuka ko tapos wala naman ako yung certain yung mga na special na ano skills na wala naman and siguro kung ano yung kakantahin ko paulit-ulit ko lang siyang gagawin. Gagawin ko yung pinaka, lalo na yung mga high notes. Ganun. Kasi gusto ko yung hindi lang matutulog yung vocal cords ko. Gusto ko yung tuloy-tuloy siya. Ganun kasi ako, the more na hindi ako magsasalita o hindi ko siya kakanta, di ba yung iba, bawal magkumanta. Yes. Ako kasi, ang nakasanayan ko, kailangan ko siyang paganahin. Kasi pag di ko siya, like, matagal ako hindi kumanta kahit ng oras, parang natutulog siya. Papahinga so, as possible, may gagawin ako mga songs, magkakantakanta lang ako na kung ano-ano. Ganun. Pero hindi naman yung to the point na as in... Birit na birit talaga. Birit. Yung parang ano lang, gumagana lang siya. Ayun. Rehearse, practice. Oo, talaga. No? Pero atik lang ikaw, kasi syempre di ba yung mga ibang singers talagang kapag may performance ganyan, bawal uminom ng malamig, ng mga matatamis. Ganyan. Ikaw ba? Ganon din yung kumbaga practice? Siguro pag yung before, as in malapit, the day na kakanta na ako or yung few hours o yung moment na yun, siyempre hindi muna ako inom ng malamig. Pero, hindi naman ako yung madaming bawal din. Hindi ako yung bawal dito, bawal sa chocolates. Hindi naman. Siguro, nasanay na rin siya. Kasi once na hindi ka sanay sa mga bagay na yun, tapos, like, hindi ka sanay kumain ng chocolate, tapos kumain ka, tapos kakanta ka. Siyempre, magkaka-epekto siya kasi hindi nga sanay. Pero bilang sanay naman siya. Ayun ang maganda naman pala talaga. Oo, hindi rin naman. Kasi like, nakikita ko na sila mistakes pag after kumanta, parang hinihisig. Ange, hinihihipan nila yung may mga yelo eh.
Wow. So, hindi rin talagang kung saan ka lang nasanay. Oo. Kumbaga, kanya-kanyang practice lang din talaga. Oo. Pero, ayan, atik lang ikaw ba? Dumating ka sa point ng career na parang magpe-perform ka pero kumbaga parang walang boses na lumalabas. Paano yung ganun sitwasyon? Oo naman, lalo na pag umaatake yung acid reflux, yung mahirap talagang iwasan yun. So, wala. Kumbaga, kung yung song, adliban mo na lang, hanapan mo ng mga bale, hanapan mo mga alternate notes na hindi mo naman kailangan ipilit. Kaya mararamdaman mo naman kung hindi kaya kasi mas nakakahiya pag pumiyok ka. So, siguro mas maganda kung baliin na lang. Ganun. Kasi hindi rin naman lahat, lahat naman ng singers, hindi naman lahat, not all the time nasa condition yung vocal cords namin. May mga times talaga na under the weather ka. So, mag-compromise lang. Siguro mag-isip ko or pwede mo kong kausapin yung mga coaches sa show na pwede po ba ganito. Makipag-communicate talaga sa mga coaches. Kasi mas nakakaya pag pinilit mo na wala ka sa condition eh. Atik lang, ano yung masasabi mo sa mga napakadaming magagandang performance na nagawa mo? Ano yung masasabi mong pinaka-unforgettable performance? Unforgettable performance siguro. Siyempre, yung survey sounds familiar. Yung finale, yung Patti LaBelle bilang, ayun yung nagkakaroon ng title. And grabe din naman yung hirap na dinanas namin doon. Lahat naman kami, hindi siya madali actually, hindi siya madali your face sounds familiar. Kasi, lalo na kasi nasakto yung season namin na may pandemic, kasi saga ng pandemic noon. So, we had to tape three episodes na sunod-sunod. Imagine. Kasi before, ang nangyayari kasi usual taping every week. So, ang nangyayari sa amin, bilang three episodes, to sa tatlong icons yung inaaral namin. Kumbaga, tapos na ako dito. Mamaya, hindi ka pa tapos sa kaba kasi mamaya na isipin mo na naman yung kakantay mo bukas na icon. So, nakakaano. Kumbaga, yun yung memorable sa akin kasi grabe yung dugot pawis namin pag grabe yun. Kumbaga, hindi ka pa na... Hindi lang siya kasi simple na kakanta. Kumbaga, dapat magaya mo. Magaya. Yung galaw, yung kung paano kumanta. So, grabe yung challenge. Kaya memorable siya sa akin. Grabe yung hirap nun, atik lang. Yung kumbaga, hindi ka pa nakaka-get over dun sa performance na ginawa mo. Eh, kailangan mo na mag-move on kasi kailangan mo na aralin yung susunod na artist talaga. Isa nga, hindi na namin alam yung totoong boses namin dun. Ayun. Nakalimutan na buma. Totoo. So, grabe. Napakahusay din. Nako, pero ayan na nga. Ayan, isinare na nga ni Clarice ang kanyang ilan sa mga vocalization tips at syempre mga pakonting patrivias. Pero syempre, ito na nga, atik lang. Again, i-invite mo na ang ating mga kapamilya na suportahan ka sa iyong first ever major solo course. Go ahead. Yes, guys, mga kapamilya, iniimbitahan ko po kayo sa aking first major concert. Clarice Her Time, this coming November 18 na po yan sa New Frontier Theater, 8 p.m. Magkita-kita po tayo dyan Friday. Ayan, marami po kami nga surprises na ipapat. And soon, ilalabas na po namin kung sino yung mga guests. And ayan, I hope makanood po kayo lahat. And please grab your tickets via Ticketnet. Ayun, thank you so much, Ate Klang. Grabe, i-follow natin si Clarice sa kanyang social media accounts para maging updated tayo sa updates ng kanyang upcoming concert, kung sino pa ba yung mga guests na dapat natin abangan. Ayan na nga. Siyempre, buy your tickets now mga kapamilya. Clarice de Guzman, Her Time, November 18 sa New Frontier Theater. Nako, maraming salamat Ate Klang sa pagsama sa amin this evening dito sa Kapamilya Chat. At siyempre, sa lahat ng mga kapamilya natin, sa lahat ng mga kapamilya natin na tumutok from the very start until this moment, maraming salamat po. Kapamilya, don't forget, ang Kapamilya Chat po ay available na nga as a podcast. Papakinggan nyo na po kami sa Spotify, Apple Podcast, at sa iba't iba pang podcast streaming platforms. We have fresh episodes every Wednesdays at 6 p.m. Kapamilya, pray always, love one another, and if can help and share, do it. Lagi nating tatandaan mga kapamilya na mas okay pag nakamask. Once again, I'm Jeremiah with our soul diva, Miss Clarice de Guzman. See you guys next time only here on Kapamilya. Bye everyone. Stay safe. Kapamilya Chat.